Na-lockdown tayo, ma. Hindi mo na ako iniiwan. Ow! Ow! Yes! Sabi ko, wala nang pagtakas. Wala nang paasang isasama ako. Na-lockdown tayo, ma. Dati, patalikod ka pang umaalis at dahang-dahang isinasara ang pinto. Ikaw kala mo hindi ko pansin? Kaya buti na lang at quarantine. Araw-gabi, di ka na lumalabas. Na-lockdown tayo, ma. Lagi na kitang kasama. Pero lagi mo naman akong pinaglalaruan. Sinasama mo pa ako sa TikTok. Waki-waki face daw. Kagating kaya kita. Grrr! Kahit ang sarap ng tulog ko, kakargahin para ihele. Lakas din ng antok mo, no? Dati napapansin mo lang ako pag umiihi ako sa kama mo. Ngayon, ako na inututan mo. Lakas ng trip mo. Dati, di mo ako pinapansin nung pinunit ko yung libro mo. Nagpapapansin nga ako nun eh. Ngayon, puro ka naman yakap. Kahit ang init-init na nga. Try mo kaya magsuot ng balahibo. Magaling ka naman dati magluto. Pero ngayon, parehas tayong noodles ang kinakain. Pwede po bang pasabi kay Mayor na may aso dito at kailangan ko ng dog food? Na-lockdown tayo, ma. Napapatahol ako sa tuwa. Ow! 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 Love! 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 Po ang ibig sabihin ko nun. Mataihan ko man ang buong mundo, sala pa rin natin ang pinaka-the best. Kahit sinisermonan mo ko, habang nagdadampot, batid ko pa rin ang iyong pagkalinga sa akin. Na-lockdown tayo, ma. Kahit nasasakal na ako sa kakayakap mo, kahit napipiga na ako sa gigil mo, mamimiss ko to. Sana ganito pa rin tayo pagkatapos ng quarantine. Ngayon, kahit pa natutulog ka ng mahimbing, masaya akong dadamba at tatahol ng ow! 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 Love na love kita, ma.